Hi everyone! Welcome back to my channel! And for today's episode, isi-share ko sa inyo kung paano namin ginawa ang aming paboritong Japanese merienda at ito ang takoyaki. Pero bago po tayo mag-umpisa, shout out muna tayo sa ating mga followers na sina si Susain Abilay, Julie Suarez Ordonez, Annalisa Magtira Gacos, Eileen Noel, at si Mami Sara Quintos. At hello din kay Maricel Baluyot Pinili at kay Cousin April Kaligagan at kay Tito Edwin Galang. At syempre sa ating bagong followers na si Miss Marie Santos. Thank you po sa panunood. At sa mga gusto pong pa-shoutout, just leave a comment down below para ma-shoutout ko po kayo sa susunod na vlog ko. At kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, just click the subscriber button. First time lang po namin gagawa nito, kaya kapag may nakita kayong mga flows, please bear with us. So, yung mga ingredients po ay nabili ko lang po sa online shop. At yung mga fillings po na ilalagay natin sa ating takoyaki ay nabili ko po sa market. So, let's get started! Ito po yung starter kit ng takoyaki na nabili ko po sa online shop at ito po yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng takoyaki. Ito po ang takoyaki flour. Sa likod po nito, sa loob niya ay may naka-insert na procedure. To prepare takoyaki batter, in a large mixing bowl, put 1 cup and 1/3 cup of takoyaki flour. Then, add 2 cups and 1/3 cup of water. Then, add 1 large egg. Mix all together until well blended. Ang consistency po niya talaga ay ganyan, malabnaw. At kapag wala na pong buo-buo o mga lumps, pwede nyo na po itong i-transfer sa inyong lalagyan. Mas maganda po kung ganitong bottle ang gagamitin nyo. At kapag na-transfer na po ang batter sa isang lalagyan, iset aside nyo po ito. So, bago po natin pakuluan ang ating squid, lagyan muna natin ng 1 teaspoon of salt and 2 tablespoon of vinegar para mawala ang lansa. Then, ilagay sa cooking pan. Add water. Then, let it boil. Let simmer for 3 minutes. At kapag luto na siya, transfer sa isang lalagyan. Then, chop into small pieces. So, sapat na po itong medium size ng squid para sa ating takoyaki. So, ganito po siya karami kapag na-chop na po siya at sapat na po ito para sa ating filling sa ating takoyaki.
So, sa ating fillings, meron din po tayong chopped cabbage, chopped spring onions, at syempre ang ating chopped squid. So, meron din tayong Aonori seaweed para sa ating toppings, Bonito Flakes, at ang ating takoyaki sauce. At syempre, ang ating Japanese mayonnaise. At eto naman ang ating takoyaki pan na bili ko sa online shop. Add 1 teaspoon of oil sa pan at i-grease po ito. At kapag mainit na po yung oil sa ating mga hole, at pwede nyo na pong ilagay ang butter mix sa mga hole. Make sure na nasa medium heat lang po ang ating apoy para hindi po ito masunog dahil madali lang po itong maluto. So, hindi po ito kailangan na malakas yung apoy. Kailangan nasa medium heat lang po. Then, ilagay na po yung fillings, yung ating squid. Pero, pwede rin po kayo maglagay ng kahit anong fillings na gusto nyo. Like shrimps, beets, ham, hotdog, cheese. Pero kami, mas prepared po namin ang squid para mas lasang takoyaki. Then, isunod na rin ilagay ang cabbage. Pwede nyo ring dagdagan ng fillings nyo like carrots, spring onions, kung ano po yung gusto nyo. Pero kami, sapat na itong aming mga ingredients or itong aming mga fillings na ilalagay like cabbage, spring onions, at yung ating main ingredients na squid. Malalasahan mo na talaga yung takoyaki. So, maglagay ulit ng batter mix to fill the holes. It's okay to slightly overflow. So, ganito lang po ang gagawin nyo. Ipapaloob nyo lang po yung fillings para mamaya mag-form siya ng bilog. Yan. Kailangan matyaga po kayo na ipaloob yung mga fillings. Yan. Isa-isa po bawat butas ng pan. Maya-maya makikita nyo po na magpo-form na po siya ng bilog. Then, isa-side nyo po siya, isa-isa, para mamaya, lalagyan nyo ulit siya ng butter mix. Para mag-form po siya ng bilog. Grabe, naglalaway na ako. takam na ako. Excited na akong kumain ng takoyaki. Favorite namin nito. Actually, naging favorite ko na lang siya dahil sa mga anak ko. So, if i-fill nyo ulit ng butter mix, yung side,
para mabuo na siya ng bilog. So, ayan na, nag-form na siya ng bilog at naluto na ang kabilang side. At kitang-kita natin, malapit na siyang maluto. Almost done na po. So, pwede na natin ilagay sa ating lalagyan. Then, pour the takoyaki sauce according to your desire. Then, ang ating Bonito Flakes. Yum, yum, yum! Sunod ang ating Aonori o seaweed. Then, sprinkle with chili powder. And then, ang ating Japanese mayonnaise ang nagpapasarap sa ating takoyaki. Then, another plate. At ganito rin ang gagawin nyo. After ng Bonito Flakes, pwede nyo nang ilagay ang yung mayonnaise or Japanese mayonnaise. Yan, napakasarap ng Japanese mayonnaise. Then sprinkle with your favorite seaweed or chili powder. Yum, yum, yum! Ready to eat! There you have it, people. Our takoyaki. ITADAKIMASU! ITADAKIMASU! Tama ba yung pag-pronounce ko ng ITADAKIMASU? So, ganito po ang gagawin nyo. Hatiin nyo po sa gitna. Yan. Para hindi po kayo mapasok sa pagsubo ng takoyaki. Let's eat, mga people! Yummy! Thank you for watching. Until next time!